Sige, go. Nobody wanna see us together, but it matters, no. Sky got him. Nobody wanna see us together, but it matters, no. Patira na aking bet, pasensya kung makulit. Tatanggapin ko ang lahat kahit medyo masakit. Ikaw na ang maganda sa aking mata. Lahat ay aking gagawin para iyong madama na mahal kita. Wala nang iba. Ikaw na yung aking dalagang Pilipina. Ikaw yung dalaga, ikaw yung prinsesa. Pag nawala ka pa, nagpapawalang gana. Baby, nobody wanna see us together, but it don't matter, no. 'Cause I got you. Siya pangalan ni mo, Koy? Dines. Ha? Dines. Nag-asa man ka? Carmen. Siya? Ha? Putin? Ha? Alvin. Ah, Alvin. Taga Carmen mo. Oh, video ba ni?